ambungan na bisita ng mga gwapo, gwapa, naglabuan mga gwapo ni DJ Ash. Oh, that's like problema mga kaya sa tuwing nabiyon. Kisa pa nga ito na ma'am? Jubilin Pelos. Oh, padol sa mic ma, para di ta matun. Sige ma'am. Oh, sa problema na to ma'am? Akong cellphone nahulog ganina nagsakay og motor. Gikan ko ang anilan. Osbang ma'am. Akong cellphone nahulog ganina gikan ko sa anilan then huli ko og kuan convert then 2 times na ko gibalik-balik ang karsada wala na gid ako makita. So kung kinsa toy nakakita please lang ko og uli. Kuan to Vivo nga color blue. Asa man mo na hinumduman na tagak ma'am? O diin yung nahinumduman na nawagtangan ng Dito nahan dapit ang loloy. Loloy. Kanang kakuan isa ng loloy. Kanta wala may laing loloy na kanang lindag hapon kuan bigla. Kasama na yung lindag. Dira sa lungsod sa public market? Dili dito pa sa Angilan. Sa Anghilan? Oo. Sa Angilan. Kinsa ko to paano na nakapunit? O kinsa to na makahinay, makaluloy, makasing-kasing na nakapunit sa cellphone ni Ma'am Jubilin Pelos. Jovelyn Pelos. Kinsa to nakapunit, palihog na ko return diri sa tag-iya mga kayat. So, pwede po niyong mag-contact sa personal number mga kayat. Palihog lang ko text Sir 922-703-8184. Ma'am, balik ka ma'am sa kinsa katong mga kayat na to diya karon na nakapunit og cellphone diya sa may Anghilan. Vivo kuno to Vivo na please ra ko return sa tag-iya mga kayat. So please ra ko contact sa ilang personal number sa Sir 922-703-8184. kung pwede na mo i-return rin sa 96.1 studio mga kayat. Balik ko kasi mga ni ma'am na nawatan ng cellphone. Jubilin Pelos. Jovelyn Pelos. Unsa ni oras sa nahitabo ma'am? Around 3 p.m. Alas 3 sa hapon. Okay, kinsa ka mga kaya na nakapunit sa cellphone ni Ma'am Jovelyn Pelos. Mga nataga ko sa may dapit na sa Anghilan. Palihog ko kung mga kayat sa ilang personal, text ko sa ilang personal number o pwede na po di-return ninyo diri sa 96.1 studio mga kayat. Palihog ko mga kayat sa kung kinsa ka to na nakapunit o cellphone nga Vivo. Palihog ko kung return diri sa 96.1 studio kung pwede na po na mutawag po sa personal number ni Ma'am Jovelyn Pelos kay loy kay mga kaya nagamit tono na ito niya ang cellphone. Palihog na kong mga kayat, balikon na kong mga kayat sa kinsa ka itong nakapunit o cellphone na Vivo, nataga ko na sa may Anghilan. Palihog na kong kulis tag-iya mga kayat, pwede na po contact mo sila personal number, o pwede na po i-return nyo diri sa 96.1 studio mga kayat. Handa kami mo dawat sa cellphone mga kayat para sa pag-uli sa nawagtangan ng cellphone. Letter ma'am, ato na ikuan budya ko ma'am. Sa pangalan mo, Ma'am Jovelyn Pelos. Ma'am Jovelyn Pelos. Okay naman kaya siya, kung isa ito nakapunit sa cellphone nila. Please lang contact na number mga kaya, na personal number, o pwede po contact mo doon mo diri sa 96.1 studio. Ihato na nyo diri mga kaya. Kung kinsa ka ito nakapunit, palihog mo tapos muli nyo mga kaya ha. Kaya na cellphone mga gamit tunod kayo ni Ma'am Jovelyn mga kaya. Importante kanina yung cellphone mga kaya. Ano yung upan ma'am? Ay, ba Pedro? Hi bro.
Alam mo pa lang tayo kay Dito Ma'am. Alam mo balik basa. Oo, mao ka to mga kayad, no? Sa kinsa katoy nakapunit o cellphone, pareho ko return mga kayad sa tag-iya mga kayad. So, pwede na po contact mo silang personal number. Pwede na po nyo ihatod rin sa 96.1 studio mga kayad. Pwede na matawag sa sila. Pwede na matawag. Pwede na po mo na mo contact sa mga text line number mo kayad diri sa 96.1 RFM. Kontakan nyo mga kayad sa ay, palihog ka ko ulit mga kaya, kaya ang tag-iya, nanginahanglan silang cellphone. Ang mga, ano guys, ang mga importanteng contact na dito silang cellphone. Palihog ka ko ulit mga kaya, tawag lang mo sa personal number ni Ma'am Jovelyn Pelos. Pwede na po i-return nyo dito sa 96.1 studio. Pwede na po na mo tawag mo sa text line number sa 0967 423-2787. Pareho ko mga kayads ha. Yan isa kuan, bumbong na pet. Bumbong, mao ba niya? Adi, nahulog sa dito sa langinan. Asa ito ang balay? Langinan ba? Kada batang sa my place, at lang sa my place, dahil man na ano na kitron nila kasaka, dahil kitron. Sa ito na nakaroon, o di man, nasa dito. O dili, dito nahulog ba? Motor mo. Oo, motor. Isuro na bulsa din. Pagkakot ako sa bunbun na, wala na. Ito, kasi natin nahulog. Kung 54 na sa kapuno, hapit na mo si Bye Bye mga kayads ha. Sige Ma'am Jovelyn. Kay Mrs. Kinsa ito yung nakapunit sa mo cellphone mo. Mananawagan ang tapos sa nakapunit sa akong cellphone. Importante intang kayo to. Please lang ug uli kay daghan intang ito mga importante sulod ato nga cellphone. Din kinahanglanon jud kayo ito nako. Mayon tag mauli ninyo. Ang Ginoo na bahala ninyo. Salamat. Oo, mao ka to mga kayads no. Palihog na itong return mga kayads sa tag-iya sa cellphone mga kayads ha. Kung kinsa ito yung nakapunit sa color blue na Vivo nga cellphone. Ako nang bahala sa mupahalipay kung mauli ninyo ang cellphone. Salamat kayo. Oo mga kayads, kung kinsa ito yung nakapunit sa cellphone. Pareho ko po sa tag-iya mga kayads. Na din na naa sila ipahalipay. O kinsa to yung nakapunit sa ilang cellphone. O pwede na po na makontak mo sila personal number. O pwede na po na i-return nyo dito sa 96.1 studio mga kayads. Ang inahangol lang, nangita si Ma'am Jovelyn Pelos sa iyang personal number, cellphone sa Vivo mga kayads. Kung kinsa to yung nakapunit. Isa to yung nakakita o napunit sa cellphone nga Vivo, color blue, natagap na dira sa may anghilan. Ito po yung mga kayat, so lagi ka mga alas 3 sa hapon. Nangin natagap ang cellphone ni Ma'am Jovelyn Pelos. Pareho ko po ulit mga kayat. Kung kita ito nakapunit, pareho ko po ulit mga kayat. Kaya napon sila, kung kita nakakita ito mga kayat, dahil si Ma'am Jovelyn ay pahalipay. Nagaasa po niya mga kayat, so kinsa lang dito yung makaulay sa cellphone. Kaya importante ang sa cellphone raw pa mga kayat, nata ng mga importanteng contact dito. Salamat yan yung mga kayat ha. Pwede na po contact sa personal number ni Ma'am Jovelyn mga kayat sa 0922-7038-184. Maura na ma'am. Ato na ikaw ano ha, ikablata mo, ato na ibalik-balik ko play ni ma'am, ato isibyan ni ma'am. Salamat kayo. Oh, ma'am.